amin. Maraming paminta dito. Yan. Ito din, di ba? Nakadilig lang din. O sa pasok. Yan, waling-waling. Yan. Napaganda, kulay dilaw. At ito, may kulay puti. Yan, waling-waling. Yan, mayana. Yan, napaganda, iba't ibang kulay. Yan. Ganda. Yan, mayana, iba't ibang kulay. Mga plantitos, plantitas. Yan. Maraming halaman dito. Ito, mayroon tayo nito ma, yung galing sa Calaruega. Ano ba tawag nito? Yan o, ang ganda ng bulaklak. Ito, anthurium. Fortune. Paswerte. Ito pa, may waling-waling dito. Napakaganda ng halaman dito. Yan. San Francisco. Yan. Ganda. Inabot kami ng bagyo sa Bicol, grabe. Ganda ng halaman. Kakatuwa. Bukod pa dito, yung pinakabakod niya, mga punong kakwate at may mga langgapang na paminta. Yan, ito yung mga napanguhan natin doon sa bukid. Yan. Maraming mga halaman na albot doon sa pinsan ng aking misis. Ito yung kinuha ko kanina. 2 langka, 2 buwing na saging. Yan, samot-saring mga halaman. Padali natin ito sa Manila. Yan ang mga halaman dito sa aming bahay, dito sa aming probinsya. Yan. Dito. Yan, mga bulaklak pa. Yan, maraming mayana. Dako pa nga libang-bang. Sa San Francisco. Ito. Native na siya. Korean. Bayabano, saka bayabas. Ito, may mga pulang rambutan.
ating Shanghai Beauty. Yan. May mga halaman dito sa aming paligid. Tanim din ditong insulin plant. Yan. May isang puno ng malaking mangga dito sa aming bahay. Yan, mga punlang avocado. Yan, ito yung mga avocadong dadali natin sa probinsya pag nawala yung lockdown. Marami itong punla nanay. Ito, mga rambutan. Puro rin ditong langka. Ito tayo dito sa bandang likod. Wala din siyang ito kay Mito. Yan. Dadalhin din natin to sa probinsya pag wala ng lockdown. Ito pa, sweet guyabano. Yan. Napunda yan ang aking biyanan. Yan. Maraming puno dito. May balimbing. Yan, puno ng balimbing. Ito, rambutan. Yan, may puno rambutan din. May isang bunga. Papaya. Yan. Ito, walang bunga yung kamyas. Ito yung punong kamyas. Grabe. Pag namunga ito, napakadami. Yan. Naglagas ang bunga ngayon. Ito mayroong suha o pomelo. Yan, mayroon itong isang puno dito. Yan, makita natin bunga, lalaki. Yan, isang puno ng suha. Ayun, may bunga pa. Ayun, isa, laki. Palang bunga ito. Ito, meron pa hilaw pang bunga. Yan. Yan, nakakatuwa dito sa probinsya at pag uuwi kami, may mga nakukuha kaming prutas. Katropa, ipapakita ko lang sa inyo kung paano magbalat ng nyug. Ayan, oh. Ilang piraso ito, orasan natin. Yan. Ano, kabilis. Balat ng saging. Saging. Ito. Ayan, isa. Lilit naman ang nyug dito. Ayan. Buhay probinsya. Ayan, ganito. Ayan. Tignan natin kung marunong pa tayo. Ayan, galit na. Marunong pa rin. Hindi pa rin nakakalimutan yung trabaho sa bukid. Yan. Yan ang pulot natin mo kanina. Yan. Panggata natin kanina, yung kinuha natin langka. Buhay namin dito sa probinsya. Wow. Hindi pa.
tayong panggata. Pa. Pwede. Pwede. Kaya mga katropa, pinakita ko sa inyo kung kaya ko pang magbalat ng inyo. Kaya may pasalo-salo pa. Yan. Tum tum tum